Magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-J Networks. Ito po nagbabalik ang iyong kaibigan upang magbahagi ng kaalaman tungkol sa washing machine. Tsaka pa pala, marami pong salamat doon sa mga laging sumusuporta sa ating channel. At kung kayo po ay bago sa ating bisita sa ating channel, huwag niyo pong kaligtang mag-subscribe at saka click yung notification bell para tuloy-tuloy po tayong update dun sa mga video ating in-upload. So sa araw na ito, pag-uusapan po natin yung mga problema na kadalasay na-experience natin sa ating mga washing machine. Okay, umpisahan na po nating talakayin kung ano yung mga problema na na-experience natin sa washing machine. Una, minsan pag naglaba tayo, mahina po yung ikot nitong pulsator niya. Mahina yung ikot niya. Dapat malakas ang umikot. Para sa ganun, maigi yung paglalaba. Ngayon, ang iba pang problema na na-experience natin pag magtiga o kaya yung rinse, tapos titigayin niya ngayon yung labada. Pag inangat natin yung labada para isampay, meron pa siyang mga tubig. So hindi maigi yung pagkakapiga niya. So pag ganoon po yung problema sa ating washing machine, may mga remedyo na ating titignan, baka ayun na yung solusyon. So unang may papayo ko, check upin nyo yung belt, yung motor belt niya sa ilalim. Kasi yun po yung umaapekto, kung kaya pag maluwag po yun, mahina pong umikot ito at saka yung pulsator niya. So yun po yung first check natin. So papakita ko po sa inyo kung paano natin ito gawin. Ituturo ko po sa inyo kung paano mag-adjust ng belt para sa washing machine. So paano ba natin madedetermine kung ang ating belt ng washing machine ay masyado ng maluwag? So papakita ko po sa inyo. Pag hinawakan nyo po ito, yan, tigilan nyo ang hawakan to ng maigpit. Tapos pag pinaikot nyo itong motor nya, yan, makikita po ninyo maluwag pa siya, na iikot na ganyan. Ibig sabihin maluwag na po itong belt. Ngayon, ano ba yung mga simptomas pag maluwag itong belt ng ating washing machine? So yun po yung cause na yung rinse at saka yung wash nya, mahina pong umigot yung pulsator nya sa loob. At saka pag nag rinse sya, ibig sabihin pag magtiga siya, yung damit na ating linabhan ay hindi masyadong nabitiga, medyo basa-basa pa. Ito po yung mga common factors pag ganun. So i-check lang po natin itong belt dito sa ilalim. So okay lang po na pahigayin yung washing machine pag ganito. Pahigayin lang po natin siya na ganyan para nakalabag na ganyan, pwede natin i-adjust itong belt. So paano mag-adjust? Papakita ko po sa inyo. Meron po siyang dalawang tornilyo magkabilaan ito at saka yan sa ilalim. Yan. Number 13.
So lulukan lang po natin muna magkabilaan. Luwagan lang natin. Focus ko para makita po ninyo. Ayun, luwagan lang po natin. Ayan. Kabilaan sa ilalim. Mahirap makita. Pero nandun sa ilalim, okay. Luwagan ko na lang din. Ayan. Pag naluwagan, kailangan na binatin natin ito. So magitan, maglagay dito ng lagay po tayo ng screw doon. Yan. Yan. Pag ginanyan natin. Yan. Pag ginanon natin, makikita po ninyo. Mag-adjust to. Lalayo siya. Yan. Kita po ninyo yung diferensya. Kanina, ganyan po siya oh. Yan. Sobrang luwag. Pero ngayon, dahil in-adjust na natin, doon lang. Tagay doon yung screwdriver. Yan. Pansinin niyo din po dito, nagbago po yung umurong po siya. So makikita, ibig sabihin, nabinat itong belt. So pag naghigpit po tayo, hindi rin po yung pwedeng sobrang higpit na higpit itong belt. Pangit din. So katamtaman yung medyo malambot. Pero hindi man yung katigasan, yung ganyan lang. Okay. So pagkara tapos nating nahigpitan, na-adjust dito, pwede na natin higpitan yung mga tornilyo niya sa na dalawa. Okay, so sa ilalim muna. Yan. So sa ngayon, dito. Tapos, kita na natin. So check up in po natin. Kagaya po ng sinabi ko kanina, hawakan natin ito. Tigilan natin umikot. Tapos subukan natin paikotin ito. Ayan, ayaw po siya. So pag pinaikot natin ito, sumasama na siya. So ibig sabihin, katamtaman na yung higpit. So hindi rin pwede yung sobrang mahigpit na mahigpit. So pag hinawakan niyo po na ganito, ganyan. Tamang-tama lang. So ganun lang po kadali yung mag-adjust ng belt para sa washing machine. At saka po pala, may proof pa na akong iba bahagi. Total, nandito na po tayo. Minsan, lumalagit-lit, may tunog pag naglalaba tayo. So, may paalala ko din sa inyo, may kinalaman din doon, kailangan natin lagyan ng grasa doon. Dito po. Ito. Kasi ito yung hanger. Nakabitin lang po kasi itong drum. Nakabitin itong drum at ito yung hanger niya. So, meron po siyang apat na hanger. Isa, dalawa, tapos magkabilaan. So, kailangan po ng grasa dito, lagyan natin ng grasa. So paano ba naglagay ng grasa? Papakita ko po sa inyo. Lagyan po natin ng grasa sa screwdriver, lalagyan po natin. Tulak lang po ninyo ng ganon. Importante na malagyan natin to ng grasa. Yan. So ulitin lang, apat na parte yan. Yan, ganyan. So ulitin lang. Ito lang po kasimple yung maintenance ng ating washing machine.
Okay guys, salamat po sa inyong panonood at sana po'y lagi niyong suportahan ang ating channel, ang G Networks. Bago lang po kayo sa ating channel, mag-subscribe na po kayo at click yung notification bell. Kita-kita ulit tayo sa susunod pang mga kamanata ng G Networks. Salamat po.